Huwag na magmumakain. Ay. Yan, luto kami ito. Adobo ang sitaw. What's up? Good morning guys. Ito, magluluto tayo ng sitaw na. Adobo sitaw. Adobo na may lahok na adobong baboy. So, muna dito sa vlog ni Parang Bison, ako yung magluluto. Kasi, at the same time, nag-assist siya kay tatay. Para sa pinsan dito sa bahay mo dito. Ito, may sinain na. Kapag sinain na, at yun. Siguro, kasi nakapag-vlog na ako doon sa kanina sa baba. Pero kung maluluto, doon ako para kanina sa vlog ko. Mag-budol fight ata. Siyempre, ito mo. Walang supply dito. Pero, Mas tatay. Electrical. Hindi mo muna yung upuan. ha? Hindi mo muna yan. Ibigay ko na. Balatan ko lang po tayo. Pagod. Saan galing niya? Simula na yan. See you Ay, ano lang pala yan? lying in the light. Ambang lang. Sa back doon na. Ha? Ay, back pa dyan. Junction? Yan. Utility? Ano? Utility box. Bako. How do you make me remember? You can't Saan ba ako tayo? take Yung it. media na. Yung? Una media lang. One media. Martilyo. Hindi yan narambot na ano. Nabay mo yata ito ka. Uno. Ang diretso lang ang vlog na to. Wala na itong cut-cut. Gagalay. Yeah. Matigas. Hindi naman tatalaman tayo. Utility box. Okay na pong baon. Malaglag ka yan.
Kailangan flexible. Nakakasipon eh. Oo. Paano sa'yo? Ba't yun? Saan? Hindi ba? Oo. Ay, siguro, dahil dito na ito pinakaba talaga. Yung pagtatay na po lang. Dito nakaabot ito. Dito ito. Nakaabot na. Saan yung switch niya? Ano ang Stop yan. Ang nga pumata na yan. Eh, Ha? hindi. Ano? Pwede pa. Hindi. Ganyan. Okay. Nowhere na. May kailangan na bunga doon. Dagdag mo nga doon. Abot sa... Doon, kanina. Sa dingding. Dito? Oo, yan, sa dingding. Yan lang. Hawakan mo. Ito pa yung... Ma-adjust yan konti. Putulin ko tayo. Tayo, putulin ko. Ay, wag yan. Bawal mo, dublin mo. Yung madublin niya. Yan. Yan. Yung matalim yung isa? Maliit? I'll go to Lama, Allah, nasa, nasa. Okay. Dito tayo na naman yung flexible. Mag-ingat natin kami. Pero ba yun? Baka naman. Okay, saan? Bakit lang? Tingin. Ay, double pay. Flexible. Wala. Diretso mo lang sa back. Hindi, naka-ano dyan. Ayan ang mukha. Lima ako. Ito ang bangko. Samahan ka pa. Naghahanda ang Diyos. Ipa ka. Pwede mo ito.
Yan ba? Yan na. Walang pretty. Ibabalok ko muna to dito. Flexible hose. Sige, ano yun mo? Yan mo. Okay. Bago nga ba dyan? Okay na yan. Dahil pala, tinip natin to para dikit. Si... Hindi mo kaya tinapos. Ako ay naman. Walang man. Ayan. Ano ba yun, Jason? Ayan mo, nagsisiguro ko dyan. Kahit dyan ko baka muna. Nagsisiguro dito. So, kahoy. Parang hindi mo rin. Sinakalap naman dito. Oo. Ayan naman. Ano? Ano? Yung wala. Ayan. Yung dalawa. Galing sa lapa. Cellphone. Kasi cellphone na. May ilaw dito? Cellphone yun. Cellphone. Okay na meron mo. Kaya mo lang nalabulot. Wala ka na. Bago. Tipid sa bayaran. Ito yung pinunan ko dyan. Lexi. Tapos yung sarang gulo. Atado, sino to? Ito. Yung pinunan. Tago ka, Giros number sakto. Sindang.
Diba? Yeah. Double D. Saan ba naman ako sa singo? Bro? Ah! Ito ba tatuwa nun? Ano? Hindi ka magbalik? Balik ka. May nasaan siya po. Gusto ko. Ako yan. Dali ka. Bayan na ba? Speaker of the kuya, dali ka. Nilagaw na ni kuya. Oo. Quality auto. Pasal. Dapat kasi ako. Dahan ni nagiyang. Betul ba ni date? Ha? Betul ba ni date? Sari. Betul ba ni? Dapat ko sa hapon pag uminom. Kuha din. Ilang? Nagdagdag ng ano, sa electrical. Ganyang galupit yung tatay. Diba nag-ate?
helper tayo ni tatay. Yung electrical. Para pag takip ng kisame, hindi na magbabaklas yung maglalagay ng sa ilaw. Kasi wala pa namang ano doon, ilaw. Eh, makikisaman na. Kaya ayusin na yung sa electrical niya. Abang. Kaya naka-abang na rin yung sa ilaw niya. Ganyan kalupit po si tatay. Lahat dala niya. Electrical. Dito sa ano, karpintero. Welding. Dala. Mason. Parang foreman. Alam lahat. Saka ano pa tay? Pero, Ano pa? ang rico. Enrico. Naman, isa. Wait. Hindi natin mapalitan si tatay sa taas eh. Hindi tayo marunong yan. Yan talaga yung beaver niyan. Kaya nagpawis si tatay. Oh. Grabe pawis oh. Tagak-tagak sa siko. Oh. Mainit kasi pag nasa taas. Grabe yung pawis talaga. Tulad nung ano, nagtrabaho sa Aver. Bakit sinabay ko ito? Yung Aver na ano na ngayon, SM. Pasig. Trabaho namin 5 Peter. Gapang-gapang sa ano, sa mga ducting. Talagang pawis kada taas, basa yung damit. Bakit kailangan? Kasama dito. Kamali. Lagyan mo natin ng tip tie. Yung ano lang, dolo. Pinagsama ko. Para di malito. Tapos ito. Kung alam mo saksakan, may mga tip sa dulo. Ang galing ito isa eh. Pinagsabay ko na. Yan. At kakan dito. Kung saksakan sa kabila, sa Mindor. Tingnan mo ako ng galaw ito. Mindor, Ito. Ay, ito yun eh. sa banyo. Yan, gumagalaw. Ito yan. Oo, Ito, bakit ito? sa ilaw yan. Ang isang dinig sa ilaw. Hmm. Walang abang yan sa ano, exhaust. May wala nang exhaust eh. Saan ito? Sa likod mo. Ito. Diyan yan sa ilaw sa labas. Dirty kitchen. Dirty kitchen yan eh, yung inihila mo. Ay, hindi. Ito. Ay, saksakan pala yan, saksakan. Oo, saksakan. Kasabay yan dun sa tay, sa saksakan sa, dito sa Mindor. Diyan oh. Nangyayang ito dito. Tapos, ito. Ngayon, unatin mo nga yung sa Bali na place na ni tatay dun sa may kusina. nabag. Dito naman sa ano, sa main door. Oh. Tapos, saksakan. Tapos ilaw sa tiris. Ito. Ilaw ito. Tapos pa kami ng gano'n. Kasi galing pa kami ng kaya kami ng video kasi nagdami sama. Sana, ano yun? Sa kwarto. Ano ba yun? Ano ba yun? Yung namin dito.
Ha? May hapon. Yung hindi pa siya video. Wala pa, hindi pa. Ano ka? Muna ko po. Wala na mapukuhan na. Ano ba naman? Yung itin ka ng mga ito. Yan din yung kapila nito. Isa kasi leader sa ilang. Yun. Ayun. Ito. Yung sa Ito yan, yung tape yan. leader. Alay ko. Yan ulit. Alayin mga ulit. Yan mga ulit. Ayan na nga, ito na nga. Dito. Tandaan mo na. Kaya marami ito. Ito na pala. Ngayon pa naman dyan. Dito, yung nagsakang pala dito. Ito lang mo. Pero ngayon na. Plus, mayroon dito. Wala dito kung sa kanya. Hindi. Tila. Makikita na yan, ha? Hindi na siya mga dyan kung pagkakita. Wala kang pangangin. Ano rin sa gilid? Wala mga dito sa ano, electric fan. Dito ang electric fan. Pero hindi pa. Kung ako hindi pa naman. Kinan mo yung mukha mo dito, bilog. Minsan hindi, hindi sa sutong damit. Ito, iba din o. Isa, dalawa. Isa, dalawa, tatlo, ito. Ano yung masuk dito? Ito naman. Apat. Julio. Sino po yung ginagawa dito? Lodo ko, lodo ko. Ganito. Dalawa ka lang ha. Ika. Yung apat ikaw. Isa. Ayun, yung dito sa ano? Yes. Nakakilo. Nakakalig na dito. Ito. Kakukulit ka. Ito dito. So, balik tayo lang dito ng tatlo. Oo. Ito yung Dito yung galing. ito na yun. Bumaba na dyan. Tapos yung isang ilaw, ito yung power renta. May mga dito yung ilaw dito. Yung dito. Ito. Ito. Ito yung apat dito. Yan ang pangalan. Pangalan mo naman na ito. Oh, shit. Ganito isa, oh.
Maganda talaga ito masubukan. Para bago takpan ng ano, plywood. Sureball na. Ano po yung nasa yung electrical yun? Bago takpan ng plywood yung kisame. Dapat sureball na. Titistingan mo na yung ano, yung ilaw, yung sureball. Para pagtakip, kung sakali magkaroon na siya ng ano, ng kontador, ayos na. Gagamitin na lang. Si-switch na lang. Tapos lalagyan ni tatay siguro ng abang papuntang poste. Yung sa main. Main. Paano? Paano? Tamo ay. Kaya na. Kain tayo. Ano na? Tamo na pagkatay. Ako na kuryente. Ako nang mamatay. Hindi naman, yung